And with that, the 2023 season is to an end. Good night. Surprises and gifts delivery. Looking for a perfect surprise gift for your loved ones? Look, now we do Van Trunk Surprise. We just don't deliver gifts. We deliver memories. We deliver anywhere in Leyte and Samar. Surprises and gifts delivery. Hello guys, good morning everyone, and we are bound to Maharlika Highway, and bago po tayo pumunta doon ay susunduin po muna natin ang ating sender na si Ma'am AC sa airport. So yun, nais po niyang isurpresa sa kanyang pag-uwi ang kanyang minamahal na boyfriend dito sa Tacloban City. So yun, napakaswerte naman ni sir para isurpresa siya ng kanyang minamahal na OFW all the way from Hong Kong pala si Ma'am AC. So yun, sana po ay maging successful at masurpresa natin ang ating celebrant for today's video, and maraming salamat Ma'am AC for choosing surprise and gift delivery for surprising your boyfriend here in Tacloban City. So yun, ito po yung set na napili ni Ma'am AZ para sa kanyang minamahal. Meron po tayong 6 pieces red rose and pink combination, and meron tayong red ribbon cake, and of course ang ating and finally home na banner, and of course our balloons na blue and white. So yun, thank you so much again everyone, and sa mga nais mga pa-surprise sa kanilang mga support din sa Leyte and Samar, just contact surprise and gift delivery at kami na pong bahalang pag-surpresa sa mga naiwan nyo dito sa Leyte and Samar. So yun, thank you so much again, and God bless everyone, keep safe and peace out. Ada na ya? Sir Jim? Magiging pa-deliver yung mga box ha? Naka-box man. Pa-deliver mo. Pag-receive naman lahat. Oh, may bayad na. Pero ang sir, ang delivery charge ko na mo na yung delivery na lahat. Saka ko nga box. What? Kita mo? Kilala mo, sir? I know what it takes. I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away. Kilala mo, sir? Ready ka, sir? Teka, tuwa daw, sir. I'm a lonely man. I need you again.
Pwede ka mag-dyan lang. Talikit sa gilid lang. Okay lang. Okay lang ba? Nag-git lang kayo sa park. Hindi nga, nakamas ka man. I'm a lonely man. I need you. Hindi. Ayan, papagaw sa kanig. Para sa ano lang. Hindi yan, di naman kilala. Dito lang tayo. Hindi. Like before. And maybe someday we might just find a Hindi tayo sa gilid. Huwag ka tumingin sa kanila dito. Yay! Pa naman din ako. May patitiber si ma'am. Sana all. Yeah! Ano masasabi mo, sir? Sinurprise na niyo, ma'am. Nagulat lang. Ano yung message mo para kay ma'am? Kasi first time daw niya pumunta dito sa Tacloban. Salamat kasi sobrang din na yung hindi ko talaga expected na ganun. Kala mo deliver lang. Opo. Sana pinabayaran mo sa Leyte? Gulat ako sa wala ko So, ano sasabi mo kay ma'am? Thank you kasi basta salamat. Hindi ko talaga na-expect